Kung ako ang mananalo bilang kapitan ng ating barangay, ang una kong project, magpapabrace ako sa aking ngipin. Para maganda ang ngiti ko sa aking kabarangay. Yun lang po, maraming salamat. Ako po si John, number 69 sa Balota, dating nakulong, ngayon tutulong. Thank you. Kung ako ang mananalo bilang kapitan sa ating barangay, bibigyan ko lahat ng allowance ang ating mga tambay para ma-inspire sila lahat na tumambay. Sana iboto niyo ako lahat. Ako si Lai number 1 sa Barota. Kung serbisyo sa barangay, di man masugo sa among balay. Thank you. Long live forever! Kung ako ang manalo bilang kapitan sa ating barangay, ang una kong proyekto ay bibili ako ng Montero. Lahat ng nangangailangan ay mapuntahan ko. Joseph, number 5 sa Baluta. Naka motorsiklo noon, ngayon naka Montero na. Magaling kang kupal ka. May test. Kung ako ang mananalo bilang kapitan ng ating barangay, uunahin ko muna ang aming bahay. Paano ko tutulong sa iba kung wala kaming bahay? O si Kade, number 10 sa Baluta. Sana iboto nyo lahat. Dati, presyo. Ngayon, si serbisyo. Ngaay. Thank you. Kung ako ang mananalo bilang kapitan sa ating barangay, ang una kong proyekto, ang lahat ng iniwan ng jowa ay iko-comfort ko. Magaling kang kupal Lahat na ka. pagkukulang nila ay pupunuan ko. Yun lang po. Sana ay iboto niyo ako. Ako po si Boy Kilat, number 3 sa Balota. Sa gobyerno ng tapat, magkakajowa ang lahat. Kasi mo tagatawan eh. Light, camera, action! Kung ako ang mananalo bilang kapitan ng ating barangay, ang una kong project, magpapabrace ako sa aking ngipin. Maganda, ano to? Balik! Uy! Pero balik! Unahon ni mong pamilya. Play ko na, unahin. Play lang daan eh. Play ko na. Okay. Practice ko. Kung ako ang mananalo bilang kapitan ng ating barangay, Sige. Ang una kong proyekto. ang una kong proyekto ay Unahin ko ang proyekto ay pag-renovate sa aming balay. Kasi paano ko makatulong sa iba kung hindi ko unahin ang aking pamilya. Naga? Okay guys, dagan kayong salamat sa mga nagsunod sa among YouTube channel, sa among mga video. Once again, kaubang gihapon na to ang Bonbonon Tabines, no? Natay mga i-shout out guys, no? Shout out ko ni Mary Grace, no? Watching from Pitugo. Shout out ko ni Norberto Tidalgo ug ni Sammy. Shout out ko ni Rex TV, no? Channel og sa iyang mama nga si Mirna Kinyo. Shout out ko ni Jones TV. Shout out ko ni G-Rel Udingan, watching from Lapu-Lapu, Cebu City. Okay, daghan kayong salamat guys. Kamo basig may mga idugang mo shout out. Okay, Salamat sa inyong salamat sa mga suporta. Please like, share, subscribe sa aming YouTube channel. Daghan kayong salamat nya sa susunod na po namong video. Daghang salamat inyong tanan guys.